Dumadaing na ang ilang grupo ng medical workers sa matinding pagod dahil sa mahigit isang taon na krisis na dulot ng COVID-19 pandemic. Ayon sa mga doktor, hindi biro ang hirap at sakripisyo na kanilang dinaranas araw-araw dahil sa pakikisalamuha at pagtugon sa pangangailangan ng mga pasyenteng may COVID-19. Makailang beses na rin anila na naranasang mapuno ang bed capacity ng ilang mga ospital, kung kaya nakalagak na sa labas ang ilang mga pasyente dahil punuan na ang iba't ibang medical facilities. Yung aming ospital, dati may 30 beds, ginawa naming 60 beds. Ngayon, nasa 89 beds na po. Yung para sa COVID, 100 bed lang po kami. 11 na lang ho yung sa non-COVID. Pero kailangan namin mag-extend. Nasa 200% na po yung aming capacity and punong-puno na po yung level 2 hospital namin. Bukod sa hirap sa mga ospital, idinadaing din ng mga health workers ang kakapusan ng benepisyo mula sa pamahalaan. Dagdag pa ang takot na umuwi at mahawa ang kanilang mga pamilya. Dahil dito, humihiling ang mga doktor sa publiko ng partisipasyon upang mapagtagumpayan ang ating laban kontra pandemya. Ayon sa presidente ng Philippine College of Physicians na si Dr. Maricar Limpin, ang simpleng hindi paglabas ng bahay kung hindi naman kinakailangan ay malaking tulong na upang makaiwas sa ibayong hawaan ng virus. Dagdag pa rito ang tamang pagsusuot ng face mask, face shield, palaging paghuhugas ng kamay at pagsunod sa physical distancing. So para po sa publiko, ang sitwasyon po natin ay hindi po aayos at ini-expect ko namin this will get worse. Titindi pa po ang pandemya. Nauunahan ng pagdami ng kaso ang paglaki ng kapasidad ng sistema. Kaya gusto sana naming ipaabot sa lahat. Proteksyonan natin ang ating mga sarili at ang ating mga minamahal sa buhay. Ayon naman kay Dr. Tony Danz, tagapagsalita ng Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19, mainam din na pag-aralan ng publiko ang paggamit ng telemedicine upang hindi na personal na magsadya sa mga ospital at makaiwas sa posibleng pagkahawa ng COVID-19. Wala po kaming kinakaaway. Hindi kami naghahanap ng labanan dito. Para sa buong bansa, ang private sector, ang public sector, ang mga healthcare workers, manggagawa, ang publiko, magsama-sama tayo. Kasi ganun lang natin malalabanan ang pandemyang to. Pag nagkapit-bisig tayo at ginawa ang tungkulin ng bawat sektor. Sa ngayon, nananatili pa ring mataas ang bilang ng mga natatanggap na tawag ng One Hospital Command Center, kung saan umaabot pa rin sa 400 to 500 calls kada araw ang kanilang inaasikaso para sa hospital referrals o isolation referrals. Batay sa monitoring ng One Hospital Command Center, bukod sa National Capital Region, nasa critical level na rin ang healthcare utilization sa Regions 1, 2, 3, 4A, Cordillera Administrative Region at iba pang mga lugar. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.